Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayong araw na to, gagawa tayo ng isang reaction video sa aking mga old photos. So nakalkal ko lang to guys sa mga tawag nito, old post ko sa Facebook. So yun. So first picture ko is ito. Yan. So ang payat ko pa dito. Uso pa yung, alam nyo ba yung kamerang retreka dati? Yung first year ako nito, first year college. Kasama ko yung mga classmates ko dito. So, ang pagkakaalala ko dito is, CWATS kami nun. 'Di ba may CWATS, ROTC, ganun. So, hindi ko kinuha yung ROTC. Kasi nga, ayoko ng mga drills. Tapos, yon. Andito yung mga kaklase ko. Kuya Fern, ako, si Diana, si Sheng, si Aimee, Ate Gidget, Clariza, Alaysa, Ate Jem, Marife, Abigail, Mary Rose, Romar, tsaka si Cristel, tsaka si Jericho. So, yon. Next picture. Ito. May pabaso sa ulo. Tapos, mahilig kasi, yung sa ano to eh, nalala ko to nung high school, sa Madre. Sa Madre kasi ako nag-high school dati. 4 years scholar, tapos no gadgets, no money, no boyfriend, mga ganun. Basta yon. SOM, Sisters of Mary School. Kung gusto nyo malaman about doon guys, search nyo na lang siya sa internet. Sa Facebook may page po sila. So, 3 kami dito. Kasama ko, ako yung may black na scarf, tapos si Ma'am Tin Olayon. Feeling ko nasa abroad na to eh. Nurse kasi siya. Tapos si Mary Claire, ang aking matalik na kaibigan. May baso kami sa ulo kasi parang ano to, naaalala ko, may event. Pero hindi ko na maalala kung ano, nagpapalaro sila eh, mga graduates. Tapos may glass relay. Yun, glass relay. Waki-waki lang pag may time. Next picture. Ito naman. High school days din to. Sa Madrid din to guys, sa Cavite. Waki lang. Ano to eh, post-secondary. Kasi doon sa school namin, advance kami. Kada Saturday may klase kami. Kaya mas ahead kami sa mga tao sa labas. Parang ganun. Na-complete na namin yung high school namin. Kaya nagtitake kami ng TESDA sa mga remaining months namin. So, ang na-take ko dito is ano na ba to? Barangay Health Services. Kasi nga dati gusto ko mag-nurse. Tapos may time na parang ayoko na sa dugo. Parang ganun. Pag sa ibang dugo man, kunyari yung may nasusugat na sobrang lala, parang ganun, hindi ko kaya. Yon, picture taking kami dito. Kasama ko dito. Nandito ulit si Mary Claire, yung kasama ko kanina sa isang picture. Talagang magkasama kami kahit saan. Next picture. Ito naman, college days. Mga grupo ko, mga dagang na grupo. Sa isang kubo guys, sabay-sabay kami nagla-lunch. Naalala ko pa. Ba't may pa-pizza? Hindi ko alam kung anong meron. Basta yon. Ako, si Mary Rose, si Abby. Simula tayo sa kanan. Kuya Fern, Francis, Myrene, Laika. Sino ba to? Ate Jem, Clariza, Aimee, Ate Grace, tsaka si Marife. So, ang dami namin guys na magkakabarkada, magkakaibigan. Sa isang kubo, pinagkakasya namin yung sarili namin. Shout out sa inyo, kamusta kayo dyan? Next picture ito. Pagkakaalala ko nito is gumawa kami ng station ID. Ang iksipan ng ko dito, buhok. Dati, manghaba na sana ng buhok ko guys dati. Kasi, basta yung parang feeling, yung tawag nito, pag yung magpaiksi ka ng buhok mo is broken hearted ka, ganun. Yun, wala. Natripan ko lang magpaiksi. Simula ulit tayo sa kanan. Si Abby, si Ate Jem, ako, yung naka-blue. Pares kami ng damit niyan, station ID ng
Gumawa kami ng station ID dito sa 100 Islands. 100 Islands National Park. Bibigay kami ng gift, mga ganun. So, ako, tas si Clariza, naka-red, si Harriet, tas si Aimee. Hindi ko alam saan siya nakatingin yun. So, yun. Nakakamiss lang ng ayaw ko kung anong year kami nito. Station ID. Sino ba nagpagawa nito na instructor? Kung maalala. Kay Sir Ugalde ata. Mga ganon. Yun. Sa 100 Islands to eh. Next picture. Samid pa ako. Next picture ito, magkakapatid. Kompleto kami dito magkakapatid. Ako, yung naka-red, yung pangatlo, si Tonto, Tintin. Ang liliit pa nila dito. Nilabas ko kasi sila, guys. Christmas ata nito, hindi ko alam kung anong year na to. Christmas, kaya may mga, ano dyan sa bayan ng Alaminos, may mga Christmas tree per barangay kasi yan, nagsasubmit-submit na i-design doon sa People's Park ba tawag doon? Plaza, basta ganun. Yun, gabi, nilakad-lakad ko sila, kumain kami sa labas nito, naalala ko. Ang liit pa ng bunso namin dito. Feeling ko mga 2017. Oo, 2017 ata to. Iksi pa ng hair ko dyan. Itong picture naman na to, naalala ko pa to, na instructor na Ma'am Venus Balgua. Ang pagkakaalala ko gagawa, yung alam niyo ba yung gagawin namin yung talagang nangyayari sa speech com kasing subject namin dito. Gagawa kami ng tawag nito, yung buong graduation ceremony, kung anong nangyayari talaga doon. So, yung task ko dito is MC ako, MC ang ate nyo dito. Nakabusangi ako. Sino kayo nagpicture nito? Hindi ko maalala. Sinong nagpicture nito sa akin? So, next naman, ito. Hindi ko ba alam, ang pangit ng post ko dito. Naka-side. Tulog ka, girl. Ang pagkakaalala ko dito, Miss Saiba, yung sa organization ng tawag nito, ng course namin. Kasi may mga Mr. and Miss, mga ganon. Pag 'di ba may mga business fest. Pag end ng business fest, tapos yung kinagabihan nun, yun, may mga kami. Pageant to mga ganun. So, syempre natalo ako dyan. Pero okay lang, experience din naman kasi yun. Second year ata ako dito nun, magkakaalala ko. Oo, second year ako. Tapos, yun. Basta yun. Gown na para kang ikakasal. Ikakasal talaga kasi ako dito eh. Hindi, joke lang. Pure white siya, pero maganda. May mga details siyang mga bato-bato, mga ganyan. So next, ito, bahang-baha. Naalala ko pa dati. Ang alam kong nagpicture nito, hindi ko makakalimutan si Myrene kasi yung isang kong kaklase din na simula. Hindi kami basta. Hindi kami magkaklase ng elementary, parang ahead siya sa akin. So, nag-stop kasi siya ng 2 years. Kaya tapos nag-stop ako ng 1 year. Kaya naging sabay kami ngayong college. Eh di ba, tawag nito, bahang-baha. Galing kami school nito eh. Tapos nakapaan na lang kami niyan. Galing kami school. Tapos, uulan. Tapos sobrang baha talaga kasi yung sa amin, pataas. Lahat ng tubig bababa galing sa bundok. Kaya yan, medyo may pagka-milo yung kulay. Sobrang hirap kasi nakapalda kami. Minsan nga na-try ko na umuulan, tapos papasok ka, basang-basa yung palda mo, basang-basa yung medyas mo. Pero worth it naman yung paghihirap kasi nga, yun, gagraduate na ang ate mo. So, shout out. Ang payat ko pa dito, ang itim. Yung bahang-baha talaga, tapos may lumulutang ng mga tae-tae, mga tae ng baka, galing sa taas ng bundok. Mga ganyan na tema. Last na picture is ito, ang iitim namin. Si Abby, ako, tas si Myrene. Ito yung kasama ko kanina sa baha. Siya yun.
Siya yung nagpicture sa akin. Sabay kasi kami umuwi lagi. Minsan naghintayin kami pagpapasok kami, ganun. So, ang 18 pa namin dito, ba't ganun? Ganun ako magpa-picture. Ang pangit. Charot. Ang itim pa. Tingnan nyo naman. PSU to sa classroom namin. Selfie pa ang peg nyo. So, yun lang. Yun lang guys, ang ating mga reaction. Hindi naman ako nag-react, nagkwento lang naman ako. So, thank you guys sa mga nanood pala ng mga latest videos ko. And, sana patuloy niyo pa po akong supportahan sa mga next videos hanggang dulo. Yun lang. Kita ulit tayo sa next vlog. See you. Bye!